Noong araw na nakilala ko si Jesus, hindi ako nakahiga sa ilalim ng lilim ng mayabong na puno, kung saan sumisilip ang araw sa pagitan ng mga dahon. Hindi ako paluksoluksong naglalakad sa konkretong daan habang dinadamdam ang tamis at lamig ng sorbete sa dila ko. Hindi rin ako sumisipol-sipol sa isang masiglang awit o nakikisalo sa isang malaking piging dahil noong araw na nakilala ko si Jesus, patay ang mga puno at tahimik ang araw, masukal ang daan, matabang ang mga prutas at lumuluha ng sakit ang bawat awit parang nakapikit ang langit, bulag sa aking mga pagtawag at pag-ingit. Noong araw na nakilala ko si Jesus, hindi ko pakilala ang sarili ko. Minsan, ako yung taong uunawa sa iyo hanggang maubos ako. Minsan, huhusgahan kita sa unang pagkakataong makita ko. Minsan, pakiramdam ko, perpekto ako. Minsan naman, lulubog na lang ako dahil wala akong makitang tama sa sarili ko. Noong araw na nakilala ko si Jesus, hindi ako buo. Tuwing gabi, dinadalaw ng mga nginig ang kama ko at ang mga pangamba ang unan ko. Parang hindi sapat ang pangarap at ang mga tao sa paligid ko para makitaan ko ng kahulugan ng bawat pagmulat ng mata ko. Paano kung kahit kailan hindi ko na mahanap ang sarili ko? Kinikilatis ng ihip ng hangin ang bawat hibla ng pagkatao ko, bawat ngiti, bawat galaw, bawat salita, bawat luha, bawat hiyaw, bawat palahaw. Walang tigil akong sinasayaw ng hangin at walang pwedeng magsabing hindi ako lumuhod sa panalangin dahil nung araw na nakilala ko si Jesus. Labi sa sahig, tuhod sa lupa, isip at pusong umangawang parang bata. Ang sabi mo, makakatanggap ang humihingi. Makakatagpo ang naghahanap. At ang kumakatok pagbubuksan, utak na loob, hindi ko pa ba ginagawa yan? Tinawag ko siyang madaya at sinungaling. At seryoso ako. Tinawag ko siyang manlilinlang at manggagamit dahil yun ang nararamdaman ko. Inisip kong hindi niya ako naiintindihan at yun ang kinapitan ko at pininiwalaan. At sa totoo lang, hindi rin naman nagkamali ang kasulatan dahil kung Diyos lang din naman ang pag-uusapan, hindi kami nagsimulang magkaibigan. Kaya tawagin niyo ako sa tamang pangalan. Kaaway ako ng lumikha ng sanlibutan, manunuligsa ng hari ng buong kalangitan. Trinato ko siya bilang isang kalaban dahil naiinis ako sa mga nilatag niyang pamantayan. Bakit niya ba nilatag yun kung alam niyang hindi naman masusundan? Bakit niya tayo pinarurusahan kung nilikha niya tayong may mga kakulangan? Sadyang hindi ko siya maintindihan. Sadyang hindi ko nga siya kilala. At kung tutuusin, hanggang ngayon meron pa rin ako mga tanong na para pang wala siyang balak bigyan ng tutugon. Pero di ba alin na? Dahil may mga bagay din naman akong alam mula pa ng una. At yun yung mga bagay na nakita kong hindi nagbago sa tuwing aawahin ko siya. Nung araw na nakilala ko si Jesus, labi sa sahig, tuhod sa lupa, isip at puso umangawang parang bata at tulad ng dati. Lumapit akong kulang sa kanya. Sadyang hindi ko siya maintindihan at ang sabi niya, naiintindihan niya. Sadyang hindi ko siya nakikilala. Pero ang sabi niya, inanyuhan niya ako mula pa sa bahay bata. Sinabi kong nalulungkot ako. At sinabi niyang nalulungkot din siyang makita akong ganito. Sinabi kong galit ako. At ang sabi niya, galit din siya pero lamang ang pagmamahal niya. Minato ko siya ng mga pagdududa ko at sinalo niya kada isa ng buong pagpapasensya nung araw na nakilala ko si Jesus. Lumapit akong kulang sa kanya. Dahil alam kong hindi siya naghahanap ng buo, kundi ng puso, na siya yung magpupuno, hindi siya naghahanap ng perpekto. Pero naghahanap siya ng totoo. At eto ang totoo. Kaaway niya ang tao. Kaaway niya ako nung inibig niya ako. Kaaway niya ako nung iniwan niya ang trono para ipagpalit doon sa krus ng Kalbaryo. Kaaway niya ang tao. Dahil subira tayo sa pangako, naibigin natin siya sa simula hanggang sa dulo. Pero ang sabi niya, lumapit kayong sira at ako ang bubuo.
Lumapit kayong kulang at ako ang pupunho. Kaya nung araw na nakilala ko si Jesus, lumapit ako ng may luha sa mata at halos umus na ang pananampalataya. Pero doon ko nakitang magkaroon ng mukha ang awa at ng kamay ang kapatawaran. Doon ko nakitang ang kaaway ay naging kaibigan. Doon ko nakita kung bakit ang buhay may kahulugan sa kabila ng lahat ng mga sarili kong kakulangan. Nakita ko siya. Nakita ko siyang namumuhi sa kasalanan habang buong pusong iniibig ang mga makasalanan nung araw na nakilala ko si Jesus. Hindi kami magkaibigan, pero nakita ko siyang mag-alay ng buhay para sa isang kaaway. Labi sa sahig, tuhod sa lupa, sino mang humihingi ay makakatanggap at makakasumpong ng sino mang naghahanap. Sa sino mang umiiyak ay mayroong yayakap. Nung araw na nakilala ko si Jesus, sira ako at siya ang nagbuo, kulang ako at siya ang nagpuno. Kaaway ako nang lumapit ako, pero naging kaibigan siya magpahanggang dulo. Naging kaibigan siya sa akin at sa iyo.